Hey Beshie! Welcome back to my channel! So, ang ituturo ko sa inyo ngayon ay kung paano gawin ang turmeric as a face mask para sa different type ng inyong skin. So, if you want to know kung paano ito gawin, just continue watching. Ano nga ba ang turmeric? Turmeric is the yellow and powerful spices sa ating mga kusina. It has the topmost place for treating and preventing many diseases. Totoo yan, Beshie. Okay? Did you know, sabi kasi ng professor ko noon, I think 1,000 years old nang ginagamit ang turmeric for beauty essential. And turmeric, aside from coffee, si turmeric isa rin siya sa mga trusted na face mask ingredient for DIY or sa mga bahay-bahay. So, yan. So wag nyo na lang pansinin yung bata dito. Mag-hi ka. Hi ka sa kanila. Hi! So, ang una ko sa inyong ituturo ay ang Turmeric Face Mask for acne-prone skin. So yes, dumaan na rin po tayo sa acne-prone skin nung mga college days. Disclaimer lang, Beshie, ito ay talagang subok ko na. As in, ginagamit ko na siya, college days ko pa lang. So, disclaimer again, it may or may not work to your face. So, for the acne-prone skin, ang pwede nyong isama sa turmeric ay aloe vera gel, tea tree essential oil, and 1 teaspoon of lemon. Ganito yung tea tree oil, Beshie. Ganito yung tea tree oil. Ayan. Kung wala naman kayong lemon, pwedeng calamansi. Okay? Yun. Imimix nyo lang yung lahat ng ingredient na yon. Okay? Imimix nyo lang yung lahat ng ingredient na yon, and then leave it to your face for about 30 minutes. Pwede nyo yun gawin twice a week. Okay? Disclaimer again, depende sa kondisyon ng ating face. So, bakit nga ba natin lalagay ng lemon ng turmeric for acne skin? Okay? Kasi ang lemon or ang citric acid, citrus acid, hindi ko alam kung citrus o citric acid, ay naglalighten ng mga dark spots sa ating face. Ang next naman ay ang Turmeric Face for oily skin. Ito yung talagang magiging sagot sa mga viewers ko na nasa Pilipinas or viewers ko na nasa mga maiinit na country na talaga namang tagak-takang pawis nyo, nag-oily ang mukha. Will help you, okay? It will help you blind skin. Yes. So ano ang ingredient natin? Ang aloe vera at ang lemon, dual purpose yan sa ating face. It will lighten your skin and it will smaller your pores or magi-small yung mga pores natin. Okay? So, same lang siya, aloe vera and lemon. Okay? So, same procedure tayo. Mix all and then put it on your face for 30 minutes and then that's it. You will thank yourself after that. So, next naman, ang gagawin ko or gagamitin natin is turmeric face for dry skin. Yes, for dry skin. So, ang mga kailangan natin ay meron tayong dito milk and then the honey. Minix ko na siya kasi wala tayong space masyado dito. And then, we need our turmeric. Yes. This is the turmeric. And is it the hair? Ito siya. Is it the hair? No. What is it? Okay. Lemon. So, 1 tablespoon lang din. So, tingnan nyo. Ganyan kumulay ang turmeric, pero mawawala naman siya
after washing. So, okay lang. So, ito na siya. Ayan. So, gagawin natin curry paste ang ating mga mukha. Ito, same lang din ang procedure. Mix nyo lang lahat. And then, pwede nyo nang ilagay sa inyong face. Hindi nga lang maganda yung amoy nito. Medyo, alam nyo na. Tingnan nga natin kung sa lababo ay nawawala siya. Kasi baka mapagalitan tayo ng ating nanay. Yes, nawawala naman siya. So, lalagay na natin siya. Nawawala naman yan kaya okay lang. Avoid nyo lang yung face, ay yung eyes, ay yung nose nyo. Siyempre, maglalagay talaga ako ng may lipstick ako doon para maganda ako. Okay? So, yan. So, sasabihin ko naman sa inyo, why does it work? Bakit ba to nag-work sa dry skin? Because milk is milk is a moisturizer with the water. Yes, fat and proteins. So, parang all-in-one package na kasi ang milk sa mukha natin. And honey and turmeric is full of antioxidant. Yes, it's great. It's great. It's great for slowing down aging. Etong turmeric na ito ay ginagamit ng mga, I think, Indian para sa beauty regimen din nila, kung hindi ako nagkakamali. And hindi lang ito for dry skin, but also it is for glowing skin. Yes, it will help you to glow the skin. Are you okay? Are you bored? Yeah, so yan. So, balikan ko kayo after 30 minutes. Okay? So, ayan na mga beshi. Nakita nyo, after 30 minutes, ganito na yung itsura niya. Tuyo na siya. Okay? So, maghihilamos na tayo ng ating face. Ako kasi, naanuhan ko muna siya ng cotton. Ay, thank you. Yan. What are you doing there? Blackie, look at the cake. Can you quiet? Can you close the door first? We'll play a game. Ayan. Bago ako gumamit ng towel or kung ano man, inaano ko muna siya ng cotton para yung mga excess niya ay mawala. Ewan ko sa inyo kung ganon bago ako mag-facial. So, tinatanggal ko muna siya ng cotton bago ako mag-facial. So, ang last step natin ay ayan, mag-facial na lang ako. Tapos na. Ayan. So, tingnan nyo ako. Ay, hindi ko alam kung kita nyo. Uy, ba't ka naglalandi ng tubig? Ayun o, tingnan nyo. So that is it, Beshie. I hope you enjoy it. If you do, don't forget to like and share this video. And please do subscribe to my channel and click the notification bell para naman updated ka sa lahat ng happening sa ating
video. So I'll see you then, Beshie. This has been me, Rayna, signing off. So, Yeah.